Dahil mo din yung mga panahon na dahil nga mo ang giuli si fatherland dito sa bukid. Kay lagi amo siyang gisubay ani dahil kay kanimang mga panahon na dahil is iyang hilanat manggod ani dahil is balik-balik ba. Mo nang gisalot na ko siya sa ko ang pagkabisi ani please lang. Kay luoy po kay si fatherland dahil kung mapasagdaan nako ba. Bahalag badlungon as fatherland dahil at imanon gihapon nako na. Anyway dahil nalang dahil ko recommend sa inyo nga product dahil no. Kay para makatipid mo sa inyong personal use ba. Ani dahil afford the price dahil is isa po ni sa nagtrending nga product. Kay lagi dahil nindot kani siya pang business or pang personal use lang ba. Dishwashing liquid ani dahil gikan sa afford the price. Kung gusto mo mag-business dahil so nindot kani pang business. Og ang nakanindot na ni nga product dahil bula kayo siya dahil og humot pod kay siya sa plato. Og mawala jud ang mga oil bitaw sa plato. Muna kung gusto mo try ani nga product dahil is available ni siya sa kuang TikTok shop. Nani siya sa akong yellow basket og ang link ani naa sa comment section. Og naday ko video ani sa reels dahil kung giunsa nako pagtimpla ang afford the price. Kamo na bahala og tan-aw dahil no please lang. Og nihapit lang dahil ani dahil sa maranding dahil silang merkado. Kay lagi nag-decide ko dahil nga mopalit may og karni dahil para dalo na mo ni fatherland. Kay para nasa dahil na misudaan sa paniudto. Mo lang diri na lang mi sa maranding mo palit dahil kay para iyang abot na mo dahil is largo na lang miluto. Og nindot sa dahil kay diri lang karni dahil no kay lagi bag-o kaayo. So nipalit lang ko ani dahil og mga 2 ka kilo. Kay lagi gusto man guri fatherland dahil is magsabaw siya ba magnilatan bitaw siya. Mo nang ako ang gipalitan ang akong amo ani dahil please lang. Bitaw oy kay first time pa man nagina ko ni nakanin sa merkado sa marandi. Mo nang naglibog ko dahil ko ako dapit mo palit og lamas ani. Natagbaw pa kog tuyok-tuyok dahil. Og shout out lang dahil ko ni ma'am no kay lagi buutan kay si ma'am. Kana bang maayo kay siya modala og customer. Mo dahil shout out dahil ni mo ma'am no, nice to meet you di ay. Og shout out sa dahil ko sa tanang followers nako diri sa marandi. Shout out sa mga pilingguapa diha no ay charot. Bitaw dahil nindot man po dahil kay ilang merkado dahil no kay lagi dako kayo ba. Kay last man gud nako ani sa merkado sa maranding dahil kay bati pa man gud ilang merkado. Pero karon dahil dako og nindot na kayo ilang merkado. Ay mao jud na giingon dahil nga nag-improve na ang ilang lugar please lang. Anyway, fast forward dahil ta dahil no. So wala pa dahil minihapit ani largo sa moang balay. Ing largo pamiglaw sa ani dahil diri sa Aurora sa moang lungsod. Kay lagi namalit ko planggana og baldi para gamiton ako sa ko ang product ba. Kay gidala na lang gud ako ang product diri sa bukid dahil kay ako ay promote lagi sa inyo. Kay para makatrabaho gapon ko ng adlaw dahil mausar gyapon ako ang trabaho ba. Mo nang mabisi jud ang pilingguapa dahil ba basta mo dawat ko mga promotion. Kay kailangan jud ako siya trabahoan dahil balag unsa pa nako ka busy. Unya fast forward na sa dayta ani dahil no naabot na dahil mi ani sa mong balay. So katunga sa tong video ani dahil puro fast forward ay please lang. Mo na pag-abot na mo dahil gisimhot ni fatherland ang karning amo ang pinalit sa Aurora. Kay marang nagduda si fatherland sa karning napalit na ko ani. Ay just mio dahil baho jud itong karning ako ang napalit na. Mo nang unang giluto ni fatherland ang karni dahil nga katong pinalit ako sa maranding. Kay lagi iya daw ning humbaon. Mo nang gidaubos sa daan ni fatherland usa niya gihumba. Kay kani magud si fatherland dahil islami man gud siya mulutog mga sudan. Mo nang si fatherland jud ang nakatuka sa mo ang kusina pag naa na siya. Kay siya man jud na ang magluto sa mo agod. Kay of course ang iyang mga anak dahil mga pungkol man ay charot. Bitaw oy si fatherland man gud nga ako mother earth dahil sila jud ay magluto sa mo ang pamilya. So ang pasabot ana dahil ang mga anak nila dahil istigkaon ra jud. Muna samtang nagluto si fatherland dahil is naglibot-libot sa kusiyang garden. Kaya nahuman naman nagigluto si fatherland sa humba. Unya nahuman na sad migsugba sa karne nga baho. Muna ang karne nga baho dahil is ako apang gi-slice. Unya ang ending dahil pagtilaw ni fatherland dahil ay stang baho aman di ay. Muna ni ana si fatherland dahil nga dili lang daw namo nakaunon ang karne. Amo na lang daw na ipakaon sa mo ang mga iro. O di ba pati iro na mo dahil karne ang kinaon ana. Og anyway dahil mora dito ako i-share sa inyo no og dire na dahil ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Malang bye maay.